Ito na, ready to drink. Enjoy! Let's get started! Hugasan natin ng maigi ang mga luya para siguradong malinis bago natin ito inumin mamaya. Kasi maraming maraming mga dumi. At ito rin, kailangan nating hugasan ang lemon. At syempre, hiwain na natin ngayon ang ating ginger ng ganyan kalalaki para maganda yung pag-boil niyan mamaya. So ayan, itutuloy ko lang ang aking paghihiwa ng mga ginger. Ito po ay subok na nakapagpapapayat talaga kung consistent kayong iinom nito tuwing umaga at bago matulog. Ayan, ilalagay ko na dyan ang aking mga nahiwa at isunod natin ang aking mga nahiwang lemon. Ihahalo lang natin ito at lalagyan natin mamaya ng tubig. Bali, 3 ingredients lahat itong pagsasama-samahin ko sa pagpapakulo. Try nyo to guys sa loob ng 1 buwan at makikita nyo talaga ang laking improvement sa inyong katawan. Lilit ang inyong mga tiyan at syempre papayat ang iyong katawan. Try nyo guys, kailangan lang talaga tuloy-tuloy araw-araw, every morning, before breakfast, and before bedtime. 1 basong maligamgam bago nyo inumin. 1 baso na mixture bago nyo inumin, kailangan maligamgam. So ayan, lalagyan ko na ng tap water, ng malinis na water na naka-filter. Tapos pakukuluan ko yan ng 15 minutes. Tapos pag kumulo na ng 15 minutes, palalamigin at isasalin ko na sa lalagyan. I-enjoy ko ang pag-inom nito. Ang effect nga pala nito, hindi kayo magugutom. Pag nakaramdam kayo ng gutom, inom lang kayo nito. Promise guys, mawawala yung nyo, craving sa pagkain. Kaya try nyo at saka kailangan matyaga at tuloy-tuloy para makita nyo ang good result. So ayan na guys, isinalang ko na yan. Tapos i-on ko na yung aking kalan. At ayan na, at kumukulo na siya. Pinakulo ko lang yan ng 15 minutes. At ito na, ready to na. drink. Ayan na siya. Enjoy. Ready to drink. Thank you so much for watching. Please subscribe.